Queens! Welcome back to my YouTube. Hello, sis! Welcome back to my YouTube channel! So today, we are going to unbox something from Lazada. Diba? Sana nagsa-sound effect. Yeah. Oh, diba? All-in-one na to. And Queens, so we're going to unbox a package from Lazada. So, Japanesedes, missing yung isa. Missing yung isa. Busy. What is it? Oh, good thing. Oy! Again na ako. So, we're going to unbox this package from Lazada and with the use of pen. So, missing in action si Ange. Hello there. I hope you're doing well. Yeah. So may nagpadala ko sa aming sponsor. Sponsored by Ange! Ayan. So, this is actually a costume. What do you call this kind of costume? Onesie. Onesie or onesie? I don't know the exact pronunciation of that word. Okay. Moving on. Let's unbox. ESMR pa? Charot. And, oh, wait. Hindi ba natama? Ayun. So, let's check if worth it ba yung binayaran namin. Hindi pala to sponsored by Lazada, guys. So, for this, yan. Wow, grabe. Grabe yung pagka-pack nila ba? All around. Wait, guys. Wow! No! So, the three costumes. Kinakabahan ako sa size. Or large. I don't know yet. One! Okay. Let's open it one by one, guys. So, the sizes are all large. L or ano lang. Make sure lang, share. Ginawa lang para large. Ayan, okay. This is for June, I think. Meron ba? Parang wala. One is for Inchans, and the pink one is for me. Ayan, so let's check one by one. This for Sir Noel. First, and the blue costume. This is large, right? Bilang. Bilat. Shoes. Oh my God, ang laki! Uy, that's pretty long. Large kitty eye! Alam! Ang laki mo. Kasi sabi ng mga, nasa review, ang liit ng medium. Ang bata. Ay, feeling ko okay lang sa base. Oh, dito sa paa. Sakto lang Sa pala. kanya, pero kay Sa Mia. kanya. Sa akin nga, puro large. Puro large. Si Hindi kasi na gano'n din. So this is mine, color pink. I-try mo nga. O, diba? Try na. Try na Ay, rin. look, parang... Okay lang siya. Hindi ka sa akin. Parang maliit nga kahit. Ayun, pero maganda yung ano. Stella. Sige, maganda yung Stella. Ala. Ay, nasa siya. Kaso naman ah. Pero ano, Maluwang. maluwang. Ay, okay lang sa akin. Ano sa'yo? Taas ka girl, sa akin girl. Oh my God. So, unicorn yung design sa akin. Ano? Gusto mo ba? Ay, laki. Dinosaur. Gusto mo laki. It's okay. Costume kasi. Kawawa yung sa akin, Lord. Gusto mo laki, sobrang laki. Ang lalo sa kanila, tingnan mo. How much more sa Medyo okay akin? lang sa kanya. Yeah, medyo okay lang kay Juna yan. Wait lang.
Akala ko nung nagaganyan yung buntot Ala. niya. Akala ko nga, Hindi. nakalaylay naman pala. Nakalaylay lang. Ayan. So, ano yan ha? Honest review. Hindi, okay na yun siya. Tahian niya pa daw. Grabe siya. Kahit sa costume tumakay. Ay, cute! Ayan o. Look at in the mirror, guys. Cute yun, dude. Sakto lang, cute lang. Sakto lang! Ala, pero tayo, Cherry. Ha? Red sa'yo? Okay na naman. Si. Gawa na. Inigit tuloy ako unboxing eh. din. Wala, cute no? Send mo kay Juan. Ayun. Grabe siya. Ay, isuot mo muna kay Inday. Ay, oo. Ito na yung mga inday. Try ko rin Para inday. i-unbox namin lahat. Wait lang tayo. Puro large. Penguin! It's a penguin. Ay, okay lang naman yung ano niya. O yung haba, kaso Oo. ano, nilulugan natin. Ah, sakto lang si Cherry. Pero feeling ko ano, Pero ganito talaga large siya. na pang girl, diba? Feeling ko ganito talaga siya. Ano ba, malakihan, kasi costume. Hala. Maganda yun. Awa! Natatakman talaga yung mukha. Hindi, large naman. Cutie kaya. Oh, Na-nice ko yun. oh, see? May costume na kami. Cute lang. Sige, videoan ako isa-isa. Ziplock yung gamit nila. So, hindi siya madaling maano. You can keep it again here. Kaya ko sa cellphone. Nag-lucky ba? Cute but good. Oh, that's ano. Oh, pag sa party na to. Cute kaya. Ay, okay lang sa'yo, Chel. Ay, oh. Kay Inday. Red man yung sa kanya. Oh. Ano? Ah, penguin. Hindi pa lang makalipat na rin. Ayan, oh, di ba? Bongga. Wait lang, video. Ganito. Ayo, sa birthday mo. Yan. Ang ganda mo. Sa TikTok na nakaganito. Sobrang haba lang sa akin. Sa dito. Natatak pa lang ang mukha ko para... Ay, magpita lang. Bakit kayo mahaba? Pang matabang taba siguro talaga to. Saan ba ito? Ayan. Picture. Dito sa ano, dito sa ano. Cute. We're ready! Ang cute naman. Natatakpan talaga yung mukha ko. Pero sobrang laki niya. Ang cute na ba ito? Mahaba nga lang siya. Kasi large. Mali kami sa size sa akin. Kasi pang, feel ko pang mataba ito. Ayan. Good for yan. Ayan o. So that's it. So as you can see, medyo busy na and okay naman siya. The tela is so, the quality of the tela is good. Very good. Ayan. Very good naman siya. So, yeah, sobrang soft. Worth it naman. Soft and tender. Yeah, ayan o. Sobrang ano naman talaga. Worth it Ano ba naman kasi yung yung tela price. niya? Basta lambot lang. Hindi silk. Yung silk yung pang tulog talaga.
Malambot yun. Hindi parang Italiano ito yan. Oo, umot na. Umot. Ay, maganda dito pang tulog. Tulog pang to. Yung gusto natin, ano. Ayun, umot mo na brown. Ayun, meron si Pixie nun. Mahal nga. Pwede pala sa ano. Adjust? Sabot sa dito. Hindi, dito sa dito lang. Wala ka na sa dito. Parang tayo naman to. Close up well. Dito, so isusuot. Hindi dito. Siguro kung gusto mong Oo, tama. madali ang iinom, hindi na ganun. Ayusin mo. So queens, I'll just gonna drop down below the description box about this Onesie costume that we bought from Lazada. So for more information, check it out. Then queens, I hope you like this video. Please don't forget to like, share video because we're going to wear this June's birthday. So coming soon, we're gonna make